Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat. pagpalain po kayo at maging sa mga subscribers natin at lagi po kayong uh, nanonood at sumusubaybay. At ngayon po, bigyan po natin ng na magandang paglilinaw itong mga ganitong komento at tanong na rin po ito no? at basahin natin. Wala po kay Ryan ito. Basahin natin ang kanyang komento at narito po tayo para mabigyan po ito ng paglilinaw itong mga binibigay niyang talata. Basahin natin. Revelation 20 verse 6 Verse ito para sa mga Hudyo. O Tribulation Saints mga hindi tumanggap ng tatak ng bis o halimaw. Nanatiling tapat sa timeline ng malaking kapighatian. 1 Thessalonians 4.16-17 Ito ang verse natin. Mr. Owen, mga sumasampalataya kay Kristo o ang Iglesia. Na rapture o inagaw na ni Kristo sa langit. Pagkatapos magbigay ng gantimpala si Kristo ng 7 years sa langit o sa hukuman ni Kristo. Bababa si Kristo, kasama ang laksang banal, para patayin ang bis, o halimaw, o Antikristo, at mula ang mga ngaral, at ililigtas ang nalalabi sa Israel sa panahon ng Great Tribulation. So ito yung kanyang komento at bibigyan po natin ng linaw. At bago po natin ito bigyan ng uh, magandang talakayan, intro po muna tayo. Okay, so huwag kang makalimot na mag-like. Ano, kung bago ka pa lang at hindi ka pa nakakapag-subscribe, gawin mo na. Napakaganda po pag dito tayo nag-aaral ng mga kasulatan dahil nga po nadadagdagan yung ating kaalaman sa pagbabasa po ng kasulatan. Katulad po nito, no, at bibigyan po natin ang linaw. Yung sinasabi po niya dito sa Revelation 20 verse 6, basahin muna natin, no. Kasi nga po ay hindi tayo malilito kasi kung maroon tayong pag-aaral at pagbabasa sa ganito mga ibinibigay pong talata. At basahin po natin ito sa aklat po ng pahayag. Ano? Tagalog na lang po ang ating babasahin. Pahayag 20 verse 6 Mapalad at manal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay ng mga patay. Walang kapangyarihan sa kanila ang ikalawang kamatayan, magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at magaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Ngayon, balikan po natin. Ito bang sinasabi niyang Revelation 20 verse 6? Sinasabi niya, ito para sa mga Hudyo. Pansinin po ninyo, para sa mga Hudyo lang daw po itong 20 verse 6. Balikan nga natin kung para sa mga Hudyo nga lang po ito. Ang sinasabi po dito, mapalad at banal. Ibig sabihin, yung sinasabing mapalad, obay kasama dito ang mga hindi hudyo. Malino po ba? Kasi merong uh, salitang at. Hindi lang po parang sa mga hudyo, pati na rin sa mga hindi hudyo yun. ba? Diba? Kung ikaw ay pinalad, di ba't kasama ka diyan sa tinatawag na unang pagkabuhay ng mga patay? Kasi kung hindi ka pinalad sa unang pagkabuhay ng mga patay, Di ba't magkakaroon niya ng uh, second resurrection naman po para sa di malal Bakit po? Kasi hindi sila pinalad. Kasi nga po, magkakaroon pa yan ng pagkalag uh, kay satanas at doon naman bubuhayin yung mga di banal para makasama naman ni satanas. Kaya dapat makasama tayo dito sa talatang ito. Hindi lang po para sa mga Hudyo. Ito po ang kanyang explanation. Kaya nilininaw ko po na kung saan ang sinasabi niya ay para lang daw sa mga Hudyo kasi papasok po dito yung tinatawag na tribulation period. Ang sinasabi naman po niya, tribulation saints, mga hindi raw tumanggap ng tatak ng beast of o, o halimaw na natiling tapat sa timeline ng malaking kapighatian. Hindi pa napapag aralan po natin, may dalawang klase ang kapighatian. Yung unang kapighatian, alam natin yung 3 1⁄2 years at yung kalahati, 3 1⁄2 years. Para maintindihan natin, itong 7 uh, taong kapighatian, eh, hindi naman po para 1,000 yun. Tumutukoy lang po yun sa mga araw na napag-aralan naman natin ito. Kaya nga po, pag-aralan natin muna itong Revelation 20 verse 6 para hindi tayo malito. Ang sinasabi po niya ay para lang daw sa mga Hudyo. So, tingnan natin. Sino yung tinatawag na mapalad? Alam naman natin yung banal na nagbanal ay mga Israelita na kunsan ay sumunod sa mga pamaranan ng Diyos. Ano? At yan ang layunin ng Diyos na tayo ay iligtas. Kung paano ang bayang Israel ay ililiktas sa kanilang pagtupad at pagsunod sa mga aral at utos ni Kristo. Ngayon, ating aralin. Yung sinasabing mapalad, yan ay mga sumampalataya na hindi hudyo o ngayon. Ang sinasabi ng kasulatan ito, magbabasa po tayo sa aklat po ng mga... O, puntahan natin itong sulat ni Mateo 5.3. Sabi dito, mapalad ang mga taong inaaming nagkulang sina sa Diyos dahil makakasama sila sa kaharian ng Diyos. O, pansinin po ninyo. Makakasama ba yung sa rapture? makakasama ba yung sinasabing mapalad? Ang sinasabi nito mapalad, yung mga taong inaming nagkulang sila sa Diyos. Tanungin kita, yung sinasabing mapalad, mga hudyo lang ba yan? O tayo ang tinutukoy dyan? So kung tayo ang tinutukoy dyan, kung inaaming mong nagkulang ka sa Diyos, ano ba yung ibang salin pa dito nagkulang? palit tayo ng ibang kasi para natin ma-emphasize yung talagang gusto natin maunuan kung sinasabing mapalad na ito ay mga hudyo lang o tingnan natin pa ito no mapalad ang mga mapagpakumbabang loob ikaw ba mapagpakumbabang loob kung ganito ang iyong kalalagayan ikaw ay nagpapakumbaba ano ho eh sabi diyan pakat sa kanila ang kaharian ng langit o di ba yung sinasabi niya, eh para lang daw sa mga hudyo yung 20 verse 6, E binasa natin kanina yung salitang mapalad. E yan na nga po. E kung ikaw ay mapagkumbabang loob, ay makakasama ka sa kaharian ng langit. ba? Diba? Kaya nagbabasa tayo ng ibang salin, hindi natin maget yung mga unang mga salin. Katulad po nito, inaaming nagkulang sila sa Diyos. Sumunod na version ay mapagpakumbabang loob o isa pang salin mapapalad ang mga dukha sa espiritu. E eh, katulad po natin, wala tayong alam sa mga bagay na espiritual. E eh, ngayon, nagbabasa tayo ng na mga sulat ng mga hudyo, sinulatan ang mga hindi hudyo para makaunawa. E eh, katulad natin, nagbabasa tayong mga hindi hudyo, inaalam natin yung kung ano ang kalooban ng Ama. E eh, ngayon, nakikita natin kung tayo dukha, wala tayong alam sa mga bagay na espiritual. Kaya nga sinasabi sa ibang sabi, lalin, nagkulang ka ba? Yan? Sa Diyos? Kasi nagkulang ka. Kung, kung ikay nagkulang, hindi mo nakilala ang Panginoon. Pero ngayon, ating inaalam, matatawag kang mapalad. Dahil, inaamin mo sa sarili mo na ikaw ay nagkulang sa Diyos. Ay hindi makakasama ka sa karyaan ng langit. Di ba? O ngayon, yan ba masasabi mong mapalad ay e para lang sa mga hudyo? mga kapatid. Oh, ngayon, dahil malinaw na sa atin na hindi para lang sa mga Hudyo yung Revelation 20 verse 6, o oh, dagdagan pa natin. Sa diyan pa rin po sa Mateo, sa verse 4 tayo. Tingnan natin, ano ba yung verse 4 dito? Mapalad ang nangahahapis sapagkat sila ay aalawin, o oh, di ba? Napakaganda kung ikaw ay ang Panginoon na mag-aalaw sa iyo. Ibig sabihin, aalsin ka sa kahirapan. ba? Diba? Yung mga nahahapis, ano bang ibang salin? Basa po tayo. Mapalad ang mga taong ang hangad ay matupad ang kalooban ng Diyos. O ba? Diba? Ay eh, katulad natin, nagsasaliksik po tayo. Inaalam natin yung kalooban ng Ama, ng Diyos Ama. Eh ngayon, gusto natin matupad yon, kaya nga yung mga taong naghahangad na matupad ang kalooban ng Diyos, yan, dahil tutulungan sila ng Diyos na matupad iyon. Yun ang kagandahan. Di ba? Na tinutulungan tayong matupad yun kasi hindi natin kayang matupad yung mga pamaraan at utos ng Diyos. Ang Diyos na rin ang tutulong sa atin para matupad yun. Sa tulong po ng kanyang anak na si Heso Kristo. Di ba? Anong sabi ni Heso Kristo? Lumapit kayo sa akin. O basahin natin sa Mateo pa rin po. No? Para magkaroon lang tayo ng dagdag kaalaman sa mga bagay na ating hinahanap ang katotohanan. O puntahan po natin para matupad natin yon. Ito ang sabi po ng ating Paneso Kristo, lumapit kayo sa akin. Mateo 11.28 para maintindihan po ninyo. Lumapit kayo sa akin, sabi ni Jesus kayong lahat na nahihirapan at nabibigatan sa inyong pasanin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. O ba? Diba? Kaya nga alawin tayo eh. Kaya matatawag kang mapalad. Si Kristo na po ang sasabi niyan. Ito ba'y ba para lang sa mga hudyo? Hindi po, para sa lahat yan. Kaya kung ikaw ay susunod kay Kristo, yan, bibigyan ka ng kapahingahan. Di ba tingnan niyo po lahat ng mga nangangaral na tuturo tungkol kay Jesus? Kaya tanggapin mo itong aral na ito na sinasabi ni Jesus. Di ba? Ngayon, tuloy pa natin sa 29. Sundin ninyo ang mga utos ko. O, kailangan sundin. E yung iba nagtuturo, hindi na daw kailangan sundin ang kautusan ni Kristo. E yan na po, si Kristo na nga po ang nagsasabi na sundin ninyo ang mga utos ko at matuto kayo sa akin dahil mabait ako at mababang loob. Makakapagpahinga kayo. Di ba? Napakaganda. May kapahingahan. Sa mga aral at turo ni Kristo, kung itutuloy pa natin sa last verse, dahil madaling sundin ang aking mga utos at magaan ang aking mga ipinapagawa. O diba? Sino ba nag-uutos sa inyo na ma mahirap sundin ang kautosan ni Kristo? Yan, sinasabi niya, magaan at madali ang kanyang ipinapagawa. Kaya nga po, itong inyong mga talatang ibinibigay, hindi lang po yan sa mga hudyo. Itong Revelation 20 verse 6, para sa lahat yan. Bakit po? Yan. Yan ang ating alamin. Kung binasa natin itong 20 verse 6, dapat niyong basahin din yung verse 5. Para maging malinaw po sa inyo. O ngayon, sino ba ang bubuhayin di yan? Kasi may pagkabuhay na muli di yan, di ba? Sa ating binasa. Kaya makikita natin dito sa ating binasa, yung salitang mapalad at banal ay mga hudyo at hindi hudyo. Kasi kapag nakasama ka dyan sa unang pagkabuhay na muli. Balikan nga natin yung verse 5. Ano po ang sabi dito? Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. O di ba't malinaw? Yung unang pagkabuhay ng mga banal at ng mga pinalad, ba'y dapat makasama ka sa unang pagkabuhay na muli? Bakit? Yung pagkabuhay na muli, wala na sa iyo yung kapangyarihan ng ikalawang kamatayan. Alam ba ninyo yung salitang ikalawang kamatayan? Aba iyan ang parusa ng Diyos sa lawang apoy at asopre. Sino ang makakaranas nito? Eh di yung mga hindi pinalad nung una. Bakit po? Eh kasi nga po, nariyan si Satanas para buhayin at dayain ang sanlibutan. Sapagkat dito po sa unang pagkabuhay na muli, sabi dito, dito magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo maghaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Habang kasama si Kristo sa loob ng isang libong taon, eh wala si Satanas nakakulong. Balikan po natin. Balikan po natin yung sinasabi ng kasulatan dito sa verse 2. Uh, Ito tayo magsimula. Inihulog siya ng anghel sa kailaliman, sa kaisinara at sinusiyan, at natakan pa ang pintuan nito upang walang mga has na magbukas, e kinulong siya upang hindi makapandaya sa mga tao sa iba't ibang bansa sa loob ng isang libong taon. Pero pagkatapos ng isang libong taon, pakakawalan siya sa loob ng maikling panahon. O di ba? Kaya mapalad kapag ikay binuhay sa unang pagkabuhay. Dahil nakakulong si satanas. Hindi ka madadaya. Malinaw po ba? So makakasama ka naman sa paghahari ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Anong purpose? Eh, ayan ang dapat niyong dapat malaman. Kung alam na ninyo ito dahil napag-aralan natin yan, mangangaral muli, ipapangaral muli ang ibanghelyo. Bakit po? Yung sa panahon na yan, di ba, magkaroon ng pagkabuhay na muli. May mga taong mga buhay diyan sa panahon na yan. Hudyo man o hindi hudyo, at sa dami ng tao sa panahon na yan, kailangan magkaroon muli ng pagkakataong uh, maipangaral ang ibanghelyo ng kaligtasan para yung mga sasampalataya sa panahon na yan ay maligtas. Malinaw po ba? Kaya kung hindi sila sasampalataya, doon po magkakaroon po ng rapture, yung sinasabi niya dito. So, papasok na po tayo dito. Kasi pagkatapos po ng isang libong taon, doon magkakaroon ng tinatawag na pag-agaw. O, ngayon. Yung timeline na sinasabi po ninyo na malaking kapighatian, kasama dyan ang mga banal at yung mga pinalad na mga hindi hudyo. Kaya dito po papasok. Yung first Thessalonians na sinasabi mo, ito naman, mali ka na naman po dito. Bakit? Ang sinasabi mo sa talatang ito sa 1 Thessalonians 4.16-17 para lang sa mga sabi mo sa atin. Siyempre, hindi tayo judyo. Yung know? sabi mo dito, ito ang verse natin. O para sa atin lang ba yan? Sabi mo, Mr. Owen, mga sumasampalataya kay Kristo, ang tanong ko ba sa inyo? D ang mga hindi Hudyo lang ba ang sumampalataya? Dibat sumampalataya din sina Abraham, ang mga apostoles, 'di ba? Sina Pedro, sina Pablo, o di ba? Ay di kasama diyan kasi sumasampalataya sila diyan. At marami pang mga Hudyo o mga Israelita sumampalataya. Yung sinasabi mong iglesia, kaya yung unang iglesia ay mga Israel na tinuruan ng ating Baneso Kristo at ng mga apostoles. Di ba? Tapos sinabi mo, na rapture, inagaw na ni Kristo sa langit. Ang sinasabi po doon, magtitipon-tipon muna ho sa alapaap kung babasahin po ninyo ito. Itong First Thessalonians 4.16-17. Wala pong nabanggit na langit doon. Puntahan natin itong uh, talatang ito sa 1 Thessalonians 4.17. Pagkatapos, ang mga buhay pa sa atin sa araw na yon ay kasama nilang dadalhin sa mga ulap. Wala po diyang langit. Nasa ulap pa lang po. Sabi po dito para salubungin ang Panginoon sa himpapawid at makakasama natin ang Panginoon man o sa ibang salin. Sabi naman po dito, kung magkagayon tayong nangabubuhay na nangatitira na ay aagawing kasama nila sa mga alapaap upang salubungin ang Panginoon sa hangin. Wala pong langit. Sasalubungin po sa hangin. At sa ganito, sa Panginoon tayo magpakailanman. So, kalang po, magkakaroon po ng pagpasok sa kaharian ng langit kapag po nagsama-sama na. Kaya sabay-sabay po sila. Napapasok papasok ng karya ng langit. Mag-iintayan po muna. Diyan sa himpapawid. O, malino po ba? Eh ngayon, ang sinasabi po ninyo, para lang ba sa mga hintil itong 1 Thessalonians 4.16-17? Yan ay, pag sinabing iglesia, ang unang naging iglesia, mga hudyo, nalakip ang po tayo. O ipapaliwanag ito sa atin ni Apostol Pablo. Para maintindihan natin, no? Tingnan natin sa mga paliwanag ni Apostol Pablo. Puntahan natin dito sa 11:24 na Roma. Sapagat kung kayong mga sanga ng olibong ligaw ay naiduktong niya sa olibong inalagaan kahit na hindi ito kadalasang ginagawa, mas madaling iduktong muli ng Diyos ang mga sangang pinutol mula sa dating puno. So ibig sabihin yung tinutukoy dito'ng sangang o ligaw. Ito po yung mga hindi hudyo. E eh, dinuktong lang po tayo. E eh, kanabit. Ibig sabihin, naisama tayo do sa talagang iglesia. Ang sinasabi po ninyo, ano ho, yung iglesia, parang sinasabi mo mga hintil. Ang unang iglesia, mga hudyo, mga israelita. Kaya dapat nyong malaman, ang mga ritong mga bagay, ano ho, ito pa ano, itutawid tayo ni Apostol Pablo. Basahin natin sa 25. Sabi po dito, Mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang isang katotohanan na ngayong ko lang iahayag sa inyo o para sa atin ito ha, mga hindi-Hudyo. Para sa hindi maging mataas ang tingin ninyo sa inyong sarili, ang pagmamatigas ng mga Hudyo ay hindi panghabang panahon. Ito'y hanggang makompleto lang ang kabuoang bilang ng mga hindi-Hudyo na sumasampalataya kay Kristo. O di ba? Kinukompleto lang pala yung mga hindi hudyo na sasampalataya. Pag nakompleto po 'yon, ay di saka malinaw po ba? Kaya huwag mong uh, ipagpipilitan na itong talata ding ito na 1 Thessalonians 4:16 to 17 ay para lang sa mga hindi hudyo. Eh kasi sinasabi mo, ito ang verse natin para sa atin ba? para sa mga hudyo po at tayo mga hindi hudyo, yan po sinasabi ng Apostle Pablo, ito'y hanggang makompleto lang ang kabuuan ng bilang ng mga hindi hudyo. Yan o. No? Oh. Eh para makasama rin pala tayo eh. Kukompletohin lang pala yung mga hindi hudyo. Kaya magsasama-sama po doon. Yung mauna, yung mga Israelita. Yung mga sumasampalataya kay Kristo. Di ba't ang unang sumampalataya Di ba't ang mga Hudyo, ang mga Israelita? Kaya huwag mo sasabihin na itong uh, 1 Thessalonians 4.17 ay para lang sa mga hindi Hudyo. Kaya nga sinasabi po dito, no? balik tayo sa verse 16 para mas malinaw po. No? Sabi dito, sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Ang pagbaba niya, doon lang po sa alapaap, hindi tutungtong dito sa lupa. Ano ha? Kasi sasalubungin ito, ito sa alapaap ng bawat mananampalataya. ng natin ha? ha. Kasi baka ang isipin ninyo nung binasa na ito, sa pagbabalik ng ating Pernesokristo, mismo ang bababa dito sa mundo at atapak sa lupa. Hindi po. Magkakaroon po ng pagsalubong doon sa alapaap. Ulitin natin. Sa araw na iyon, ang Panginoon mismo ang bababa mula sa langit. Ibig sabihin, mula doon sa langit sa kanyang kinalalagyan. So, diyan dito sa ating makikita kalawakan, nariyan po siya. Diyan na sasalubungin ng Panginoon. Kaya sabi po dito, kasabay ng malakas na utos, marinig ang pagtawag ng punong anghel, ang pagtunog ng trompeta ng Diyos. Ibig sabihin, pag, po, kapag tumunog yung trompeta, Sinyalis na po yung darating ang Panginoon para malaman ng tao na ayan na po ang Panginoon. Kaya mapalad po yung mga sa pag-agaw. Ulitin natin dito sa may parting ito. Marinig ang pagtawag ng punong anghel at ang pagtunog ng trumpeta ng Diyos. Ang mga namatay na sumasampalataya kay Kristo ang unang bubuhayin. Sino ba yung unang sumampalataya kay Kristo? Yun daw ang unang bubuhayin. Hindi eh, ba't mga Hudyo? 'di ba 'yun ang unang uh, iniutos nung unang nagsimula po ang pangangaral ni Kristo, 'di ba tumawag siya ng labindalawang alagad. Lahat mga apostol po 'yun na mga Hebreo po 'yun. Wala dong hindi Hudyo. Lahat po mga Israelita at Hudyo po yung pinili ng ng ating Panginoon Kristo. Kaya lahat ng yun, sumampalataya. Bagamat yung iba ay tumanggi katulad po ni Judas, no? Sumampalataya 'yon pero gumawa siya ng bagay na uh, anong bagay na ginawa niya. Di ba't ipinagkanulo? Kasi napatokso kay satanas. Kaya anong nangyari sa kanya, nagpatiwakal. Ano po? Ngayon, magpapatuloy po tayo. Pasensya po ng kaunti. Medyo nagkaroon po ng ingay ang ating kapitbahay. Ngayon, magpatuloy po tayo. Para maintindihan po ninyo, itong mga bagay nito na unang sumampalataya po ay mga hudyo. Kaya yun ang unang bubuhayin. Malino po ba? Kaya yung sinasabi po ninyo, hindi po itong 1 Thessalonians ay para sa mga hindi hodyo. Mali po ang inyong pagkaunawa doon sa inyong pong napakinggang mga nangangaral. Kaya unawain po natin do sa ating binabasa naman po, no? Ngayon, yung sinasabing inagaw dito, siyempre yung unang binuhay dito, yung mga sumasampalataya. Ngayon, kasama ba diyan yung mga hindi hodyo? Abi kasama na rin po doon. Yun po ang unang bubuhayin. Kaya kasama din po dito ang mga hindi hudyo. Kaya ang sinasabi po dito sa ating talatang binabasa pagdating po ng 17, yung panahon naman po sa panahon po ng uh, tribulation, yan po, yung mga nabubuhay sa panahon ng in the future, no, kung wala na tayo. Kasi yung tinutukoy ni Apostol Pablo dito, yung panahon na magaganap po ang pitong taong kapighatian. Kasi nga po, aalsin sila doon sa panahon po na papasok at kakalagan si Satanas. Di ba? Kakalagan si Satanas kaya aalisin na po diyan yung mga banal at yung mga mananampalataya kay Kristo. Malino po ba? Bakit po? O babalikan natin po yung tatang iyon na magbibigay lihinaw sa atin sa aklat po ng pahayag. Kasi ito yung binigay po ninyo, di ba? Pahayag 20 verse 6. Mapalat at banal ang mga kabilang sa unang pagkabuhay na muli. So, noong matatapos po ang isang libong taon, kakalagan ba diba si Satanas? Kaya, wala na rin po diyan ang mga banal at yung mga pinalan. Bakit po? Kasi nga po, aalpasi si Satanas dito. Balikan natin yung 4. Dito sa huling pangungusap, binuway sila at binigyan ng karapatang maghari na kasama ni Kristo sa loob ng isang libong taon. Tapos dito po, para maintindihan natin sa verse 7, Pagkatapos ng isang limong taon, pakakawalan si Satanas mula sa kanyang bilangguan. O diba? E di wala na po diyan ng mga banal nung kinalagan po si Satanas. Kasi nga po, pagkatapos daw ng isang limong taon, di ba, naghari si Kristo. Aalsin diyan ng mga banal. Bakit po? Ay e makikialam naman si Satanas, di ba? Kaya malaya na ang mga banal, kaya dapat magkaroon nga tinatawag na pag-agaw. O babalikan po natin yung 1 Thessalonians 4.17 Yan po. Yung mga nabubuhay pa sa araw na yung kasama nilang dadalhin sa ulap para sa lubungin ng Panginoon sa himpapawid. So, ibig sabihin, ang Panginoon po ay nasa himpapawid at yung mga banal at yung mga pinalad inagaw para magsama-sama at katagpuin si Kristo doon sa alapaap. Para pagpasok ng langit, yun na po yung tinatawag na rapture. Mayroong kagalakan sa kalampuso na sila ay isasama ng Panginoon at yun po, kamta nila ang kaligtasan. Kasi papasok na sila ng kaharihan ng langit. Yun po ang maninaw dyan. Pero sa paghahari naman po ng, Nisatanas uh, ni Satanas, ng isang limu pang taon nung natitira sa kanya, ay wala na po doon ang mga banal. O malinaw po ba? Iyan po ang magandang paliwanag. Kasi po, ang inyong paliwanag ay ganito. Kapag daw nakapasok ng langit, yan, magbibigay ng gantimpala si Kristo ng seven years sa langit. Tapos, sabi mo pa, huhukuman ni Kristo, tapos bababa si Kristo, tsaka uli bababa. Ibig sabihin, may third coming naman magaganap. O yan, di ligaw na tayo sa ganitang aral. Bakit? ba bumaba si Kristo sa alapaap. Pagkatapos pa ng isang libong taon, bababa uli. O di malina. Magkakaroon po ng third coming. Iyan po ang maling aral na inyong natutunan. Wala pong third coming. Kasi pumasok na sila sa kaharian nga, di ba? Sinalubong lang po at sinundo ang mga alagad. Kaya ang sinasabi po ni Apostol Juan, ito ang sabi niya, babalik ako. O puntahan natin yung sinabi po ni Juan sa kanyang mga sulat. Sa tahanang ng aking amay maraming silid, pupunta ako roon para ipaghanda kayo na lugar. Hindi ako, hindi ko ito sasabihin kung hindi ito totoo. Tuloy po natin sa verse 3. Kapag naroon ako at naipaghanda na kayo ng lugar, babalik ako at isasama kayo upang kung saan ako ay naroon din kayo. O ibig sabihin, kung nasaan si Kristo, nandun din po siya. Kaya pag bumalik siya dito sa mundo, susunduin na po. Yan ang sinasabi po dito sa 1 Thessalonians 4.17. Katatagpuin ina ang mga banal na tumupad sa kanyang mga pamaran at utos. Ibig sabihin, magkakasama na magpakailanman. Pero, sinasabi mo, yung pitong taon, magaganap sa, sa langit. Hindi po magaganap sa langit. Bakit? Nung binuhay ang mga banal, tingnan po ninyo ha, hindi ito na pagkaunawa. Kasi kayo na nag-isip niya na magkakaroon po ng uh, kaganapan na pitong taon sa langit, huhukuman ni Kristo, tapos bababa sila para patayin. Sino po ang papatay ang mga banal na iyan? Hindi po. Ang pupuksa di yan, ang Diyos, hindi yung mga banal. Ang layo ni ng mga banal at mga pinalad ng aral ng Ibanghelyo. Kung sino yung sasampalataya at hindi, may iwan. At yung ililigtas, yung mga sumasampalataya. Di ba? Yan po yung pangako. Sabi ng ating Apostol Juan sa John 3.16, tingnan po ninyo para maging malinawan. Ho, Anong sinasabi ni Juan? O, puntahan natin ito. Juan 3.16 Sapagat ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan, ibinigay niya ang kanyang bugtong anak upang ang sinumang sumampalatay sa kanya ay hindi mapahama kundi magkaroon ng buhay na wala hanggan. Kaya, la, kaya dapat natin maunuan, mabibigyan ka ng buhay na wala hanggan kung ikay sasampalataya. Pero may purpose po ang mga sumasampalatayang ito kung gusto magkaroon din po ng buhay na wala hanggan yung ibang mga tao binigyan po tayo ng ganitong pagtuturo, pag-aaral na maibahagi ang kaligtasan. Hindi para tayo ay magkaroon po ng uh, paghuhukom. Ang paghuhukom na sinasabi diyan ang Diyos ang ahatol. Magbibigay siya ng iba't ibang mga salot. Kaya nga maranasan doon sa matinding kapighatian, nabubuksan niyang kordero, yung pitong rollo. Uh, rolyo. Pag binuksan yon yon Kasi nga walang makapagbukas. Ang makakapagbukas na ang noon ay si Kristo. Di ba? Kaya po dito sa inyong mga itinatanong, hindi po magaganap ang pitong taon sa langit, tapos bababa uli, ay di magkakaroon ng third coming na naman. O di magkakamali po tayo dyan. Tapos, ang inyong kaisipan ay ganito, kasama ang laksang banal para patayin ang bis o halimaw. O ah, ganun ba? Hindi po para magkaroon po ng mamamatay ang mga banal na ito. Sapat na po yung ipangaral ang Ibanghelyo ni Kristo sa loob ng isang libong taon. O ba? Diba? Ang inyo, pitong taon lang po sa langit. Wala naman po ganyang aral. Ang sinasabi ng kasulatan, maghahari na ni Kristo ng isang libong taon. Kayo, pitong taon lang. Puntahan natin yon. Yan ang sinasabi ng kasulatan. O, oh, katulad yan, hindi pala nyo naunuan. Ang sinasabi ng kasulatan, hindi katulad po nito na pitong taon sa langit. Ito po yun. Magiging mga pari sila ng Diyos at ni Kristo at magaharing kasama niya sa loob ng isang libong taon. Sa langit ba o sa lupa? Kaya magkakaroon ng pagkabuhay na muli. Sa lupa pa yan, hindi po pag-agaw. Puntahan natin yung verse 5. Yan po ah. Ito ang unang pagkabuhay ng mga patay. So, pag binuhay sila, eh, dito pa yung sa lupa, hindi pa yung naakit sa langit. Kasi ang inyong paliwanag siguro, pag nabuhay ang mga patay, dadalhin agad, irarapture. Pasok na agad ang langit. Pagka lipas ng pitong taon doon sa langit, bababa uli sila. Eh, di magkakaroon ng third coming. Mali po yan, mga kapatid. Hindi po ganyan. Yung matinding kapighatian ang sinasabi po dito para iligtas, binigyan na nga po ng pagkakataon kaya yung pitong taon nahati sa dalawa. Nangaral po ng three and a half years yung mga banal, kaya nga tinutukoy doon ni dalawang propeta, mga hudyo at hindi hudyo. Kaya itong mga binuhay ng mga banal na iyan. Dito sa Revelation 20 verse 6, banal at yung mga pinalad na mga hindi hudyo. At dito sa 1 Thessalonians, sinasabi po ninyo, mga banal o mga Israelita at mga hudyo at mga hindi hudyo, diyan naman hinango doon sa matatapos ang 3 and a half years kasi papasok kapighatian yung matinding kapighatian at doon ibubuhos yung galit at poot ng Diyos matitikman nila yung iba't ibang salot malinaw po ba? so hindi po ganyan ang inyong dapat unawa kasi magkakamali po kayo magkakaroon po dyan ng third coming wala namang pong third coming sa pagbabalik na ni Kristo susundoy so na po yung nagbanal yung hindi sumampalataya, may iwan at makakasama doon sa kapag kinalagan na si Satanas, kailan kakalagan? Pagkatapos po ng isang libong taon. Yan po, pantahan natin. Pag natapos na po yung isang libong taon na binigyan po ng pagkakataon yung iba na sumampalataya, kasi nga po, para hindi makapandaya si Satanas, nakakulong siya. di ba? Pag natapos na yung sanlimong taon, nakakulong si satanas, hindi nang dadaya, kakalaga naman pagkatapos nito yung sanlimong taon. Kaya yung mga banal at yung mga pinalad na, na inagaw na doon sa 1 Thessalonians 4.16-17, inagaw sila at sinalubong ang Panginoon doon sa alapaap at makakasama ang Panginoon pa kailanman. Yun na ang totoong rapture, pagpasok ng kare ng langit. O ba? Diba? At yung maiiwan na hindi sumampalataya, ayan, kasama ni Satanas. Anong gagawin ni Satanas? Mandadaya naman siya. Dadayain ang buong bansa, ang buong mundo. Gog at magog yung tinatawag dyan. Uh, si Satanas ang maghahari dyan. At sila-sila ang mag, nalaban-laban diyan. Sapagkat darating yung puot at galit ng Diyos sa mga hindi sumunod sa Diyos. Mga tao yan na walang pananampalataya. So, dapat makita ninyo ang mga bagay niyan. Wala pong magaganap sa langit na pitong taon, tapos bababa sila. Saan, pong, saan po ang talata na bababa sila? Yan ang sagutin po ninyo. Kung meron po, pag-aralan natin. Kung bababa talaga ang mga banal sa ikatlong pagkakataon na merong tinatawag na Uh, third coming of Jesus Christ So patunayan po ng isang uh, Nag-commit ano, nag, uh, na ito At nalinaw na po natin Yung Revelation 20 verse 6 Hindi lang po sa mga Hudyo Pati na rin po doon sa mga hindi Hudyo Pero mana sila ano ho? Malinaw po Pero yung sinasabi dito Kasi lalabas dyan Lahat pala ng di ng palataya Parang kasama na rin kasi ganoon ang tinutukoy nyo kasi hindi hudyo eh. Nilahat na para lang sa mga hindi hudyo ba? Eh kawawa naman yung pinangakuan ng Diyos na sina Abraham. Hindi ba sila makakasama? Eh sila yung unang pinangakuan. Eh kalilang linaw po yung sinasabi ni Apostol Pablo, tayo lang ay idinuktong. O balikan natin ito ha. Ito ang nagpalinaw sa atin. Sapagat kung kayong mga sanga ng ulibong lingaw, ibig sabihin ulibong lingaw, ito yung mga taong sumasampalataya na hindi naman hudyo. Sumasampalataya ka't at sumusunod naman, kaya idinuktong ka. Na sinasabi po dito, ulibong inaalagaan kahit hindi ito kadalasang ginagawa. Mas madaling idugtong muli ng Diyos ang mga sangang pinutol mula sa dating puno. Mas madaling nga daw idugtong eh. Yung mga dating matitigas ang ulo pero nagbago sila at sumampalataya, mas madaling idugtong yun. Kaya huwag po tayo magmayabang. Ang sinasabi ni Apostol Pablo pa dito sa 25, Mga kapatid, nais kong malaman ninyo ang isang katotohan na ngayong kulang iahayag sa inyo para hindi maging mataas ang tingin ninyo sa inyong sarili. Ay iba, ang tingin sa sarili ang tataas. Ay tayo lang mga hudyo, uh, tayo lang mga hindi hudyo ang naging perarete. Eh, hindi po ganun. Tayo lang ay dinuktong kung ikisasampalataya may sasama ka sa iglesia kung ikaw ay susunod sa pamamaraan at utos ni Kristo. Kaya ang sinasabi po dito, noho ang pagmamatigas ng mga hudyo ay hindi panghabang panahon. Ito hanggang makompleto lang ang kabuuan ng bilang ng mga hindi hudyo na sa sampalataya. Iyan ang purpose. Kasi hindi man lahat ng hindi hudyo, hindi man lahat sa eh. Kinukompleto lang ng Panginoon yung mga sasampalataya para iligtas ay kung hindi ka pala sasampalataya hindi ka ililigtas kailangan mo may pananampalataya at pagsunod di ba o ngayon para maintindihan natin sa 26 pagkatapos niyan maililigtas ang buong Israel gaya ng sinabi sa kasulatan magmumula sa Sion, ang tagapagligtas aalisin niya ang kasamaan sa lahi ni Jacob kasi po mayroong kasamaan sa lahi ni Jacob. So aalsin na yon at papalitan yung mga sumasampalataya na hindi hudyo. Yun po ang ipapalit. Bakit po? Eh siyempre yun ang sinasabi niya para makompleto. Malino po ba? Para maligtas ang buong Israel. Kasi yun ang purpose ng Diyos na ang nais nice ng Diyos, ang makakapasok lang sa karya ng langit, yung marunong sumunod, tumupad, at makinig sa Diyos. 'di ba? Kaya kung kimi may pananampalataya, gawin mo ang kalooban ng Diyos para makasama ka doon sa pagpasok ng karya ng langit. Magkaroon ka ng uh, makasama ka dito sa pag-agaw. Pagdating po ng ito po sa pagbabalik ni Kristo. Yung 1 Thessalonians 4:17 makakasama makakasalubong ng bawat mananampalataya. ng palataya. Kung sumasampalataya ka, sumasampalataya ako, makakasama tayo sa uh, pagsalubong kay Jesus sa kanyang pagbabalik. Okay na po ba yun? So salamat sana kung naget mo, like po ng video ito at kung bago ka pa lang sa channel ito, huwag kang makalimot na mag-subscribe. Ano po? Bilang suporta po sa ating pag-aaral ng kasulatan. Okay? See you next video po. Ang aking panalangin sa bawat sa sa inyo ay pagpalain po kayo at bigyan kayo ng karunungan, kaalam at pangunawa sa mga salita ng Diyos. Okay na po ba yun? See you next time po sa ating video.